Para sa episode na to, gagawa ako ng chocolate chunk cookies. But this is not your normal cookie. It's a 100-gram. Hi! I'm Fatima and welcome to the second episode of All Edible. Hindi naman siya sobrang giant, guys. Mas malaki lang siya sa normal size. This is a crowd favorite. Sino ba naman ang hindi mahilig sa cookies, di ba? If hindi nyo pa napapanood ang first episode namin, I suggest panoorin nyo pagkatapos ng video na to. Isa yun sa mga easiest recipe na meron ako. Ready na ba kayo? Tara, mag-bake na tayo. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng butter, brown sugar, white sugar, egg, vanilla extract, cream, salt, baking powder, flour, dark chocolate, at white chocolate. For our chocolate chunk cookies, kailangan natin ng soft butter. Room temperature butter lang po, wag po yung melted butter dahil once we use melted butter, pag binake na po natin yung cookies natin, magsispread po siya ng sobra. Next is brown sugar and white sugar. Hindi po ako gumagamit ng super dark na brown sugar dahil ayoko po maging dark yung color ng cookie natin. I-mix lang po natin to hanggang paste consistency. Huwag po natin siyang i-overmix dahil pwede po itong maka-affect sa ating final product. Our next ingredient is egg. I-mix lang po natin to hanggang mag-incorporate yung egg sa ating mixture. Our next ingredient is vanilla. You can use almond extract. Next is cream. Pwede po kayong gumamit ng Nestle cream or whipping creams. Gumagamit po ako ng cream sa ating dough para sa extra moisture. Next is salt. If gumagamit po kayo ng salted butter, pwede na siyang alisin. Next is baking powder. Next is our flour. So as you can see, gumagamit po ako ng folding method para hindi po ma-overmix yung mixture natin. Dahil once ma-overmix po natin to, yung magiging consistency po ng cookie natin is soft siya. Then, pag binake po natin siya, magsispread po siya ng sobra. You can also use mixer, pero ako po, mas prefer ko po yung spatula para hindi mag-cause ng so much heat. Next is chocolate chunk. So, I'm using dark chocolate po dito. You can also use chocolate chips, and you can also add nuts. Next is white chocolate chunks. I-mix lang din po natin ito hanggang well incorporated. Next is, ita-transfer ko po siya sa smaller bowl. Then, i-cling wrap po natin siya. Huwag po natin siyang kakalimutan balutin ng cling wrap or ng plastic bago po ipasok sa ref dahil pwede po itong makakuha ng amoy ng ating ref.
Nirest natin ang ating cookie dough for 30 minutes para mag-solidify ang fat nito. Para pag binake natin, hindi siya mag-overspread. Mas okay kung mag-overnight chilling kayo para sa cookie dough so it can develop more flavor. Sobrang excited na akong matikman ang chocolate chunk cookie natin. Matagal ko na ginagamit ang recipe na to. Sabi nga ng chef ko, if you follow the recipe, you'll never go wrong. After baking this in the oven for about 15 minutes at 150 degrees Celsius, we were greeted by our heavenly fresh baked goodies. Enjoy! Sana natuwa kayo sa ating episode today. And if you'll be trying this recipe, don't forget to post your Instagram story with the hashtag AllEdible100Cookie. Kita-kits po tayo sa next episode. This is Fatima and you're watching All Edible.